your mind. We come. Good morning guys! Tayo po ay magmumukbang. Ano ayaw mo? Wala ka pang sinusubo eh. So ayun guys, meron kaming meatloaf, itlog, hotdog, tuyo, tsaka tocino, tsaka langganita. Let's eat! Ay na, gani. Ano gusto mo na langganita? Ganisa yan. Hindi malaman sa'yo kung dadedi ka o... Ano? Nasa din. Ano malikot dyan, nak? Dito ka kabila. Dito ka kabila. Ano lang? So, natin sa suka. May sili. Pero wala, parang walang anghang. So, natin na rin isa. So, natin sa suka. Sarap ng toyo guys. Kainin mo yung ulo. Sarap. Kaya mo lang ganyan. Sarap. Ano man? Huwag mo yung cellphone mo. Meron mo yung cellphone mo.
Kumain na naman ako ng kanin. Cheat day ko na to, cheat day. Ketchup daw. Sarap guys ng ano, longganisa. The best. Mura lang siya guys. Keep safe po sa ating lahat. Hanggat maaari, huwag na po tayo lumabas ng bahay. Sa loob na lang po tayo ng bahay. Safe na safe pa po. Tagal kong no rice. Tapos yun, tumikim na naman ako ng rice guys. Kima natin yung lip meatloaf. Ito tuyo. Hindi pala titikman. Breakfast mukbang. Anong di mo pa natitikman? Ito. Titikman mo na. Ha? Tikman mo na. Kanin pali na. Oh? Titikman ko. Ito. Oh. Sarap ng longganisa, Lina. Hindi yung patinikman? Sarap pa. Ulo ng tuyo, toasted. Sausaw sa suka. The best. Tapos may supply pa po kaming sopas. Salamat sa nagbigay dyan. Oh. Ah. Ah. Simate yung sopa. Hindi pinat pa. Sunod sa pas. Kanin pa. Pagkawis mo kanin. Ayun, sabi. Isa-is lang yun. Saan mo sabihin? Sabay.
Ah. Salamat Tian sa pahabol na sopas. Kasi hindi pa kami. Kanin pa? Ano? Ano yun naman kumain yun? Naka 1 cup rice ka lang. Ano pa tayo ng longganisa at saka meatloaf tuyo at saka kusina. Kasi ako yung kasi yun. Meatloaf. Ito na ganda. Ganito mo ka naman na. Ganito dapat oh. Walang tira. Simap sarap. Ang sarap talaga. Nabalik mo. Ito na yung tocino. Init pa. Ito. Usok-usok pa. Makin ko lang yung tocino. So, yun guys. Marami pa kami natirang ulam. Itong mga natira na to, pwede namin i-merienda or hapunan na lang ulit. So, yun guys. So, yun guys. Shoutout pala sa mga nag-subscribe sa akin dyan sa TikTok, tsaka sa YouTube. Hindi ko nakain yung ito, saka ito, saka ito. Totoo? Oo nga po. Swear to God, I swear to God. Ano ba yun? So yun guys, ubos na namin. Dito na namin tatapusin ang aming vlog. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aming channel, mag-subscribe ka na. Bye guys! Please like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi kang ma-notify sa aming vlog, sa aming video. Bye guys! Keep safe sa ating lahat!